Hey, what's up mga ka-trip? Welcome back to my channel. Hello everyone, welcome to Ronsem TV. Narito na naman tayo para magbigay ako sa inyo ng mga latest update at kaganapan sa ating mga napupuntahan. Pero bago po yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, so please subscribe na at kalimbangin mo yung bell na yan para i-notify ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. And of course, paki-like, share, comment lang and do not skip ads. So mga ka-trip, narito po tayo sa Manila at sa area na to na nakikita nyo, narito po tayo sa Pasig River Esplanade. Minsan na natin to napasyalan at ngayon i-update ko kayo. September 2025, ano nga ba meron dito at ano ba ang mga bagong paandar? Well, actually, maraming kaganapan, maraming nagbago. Especially, marami na kayo mapagpipili ang tindahan ng mga pagkain kung kayo nagugutom. Maganda to kasi marami nagkaroon ng kabuhayan and of course, marami nagkaroon ng trabaho. Kaya, kailangan pag pumunta kayo dito, dagdagan na ang budget para makapamili kayo kung ano yung bibili nyo, kung ano yung kakainin nyo. So ipapasyal ko lang kayo kung ano yung mga kaganapan dito sa paligid. So samahan nyo ako and hoping mag-enjoy kayo sa isi-share ko sa inyo. Pero bago po yan, shout out sa aking mga followers and of course sa nanay at tatay ko. Maraming salamat sa pagtangkilik nyo sa channel ko. So tara, pasyalan natin itong Pasig River Esplanade dito sa Manila. Pero bago po yan, isa mo ng intro muna tayo mga ka-trip. A few moments later. So mga trip, itong may harang na to, ito na yung phase 3 under renovation, under construction mga trip. So yan mga ka-trip, ang under construction na phase 3. In the coming days mabubuksan na to sa publiko. So yan, so let's get it on.
A few inches later. A few moments later.